So naplatan ako. Ang gulong kasi ng Suzuki Alto, ito. Ang gulong kasi ng Suzuki Alto ko, kasi di ba nagpalit ako ng mags, 15. Ayun. 15 yung mags na yan. Then yung isang gulong ko 13. Ang issue pala, di ba dun sa likod ng sasakyan ko is dito. Sa likod nito, doon nakalagay yung doon nakalagay yung parang gulong. Ngayon, hindi pala kasya yung Kasi sa mga issues, hindi pala kasya yung 15 na mags doon sa lalagyanan ng reserve tire ko. So ngayon, ayan, papavulcanize ako. Okay? Dito ako sa One Topak Vulcanizing Shop. May along ngayon sa V Gallery. Ayan, dito sa may along ng San Miguel. Ayan. Okay. Gagawin nila pasak lang daw, pasak. Yung gagawin. Ayan. Yung nakabuta sa akin. Napakakaya ng alisan. Ha? Yes, Santa Rosa. Dito, sa Nuvali ako dumaan. Wala nang bukas yung... Dito, doon ako pumasok sa Nuvali. Then, doon ako galing dito. Tapos, alam ko kahapon nakita ko to eh. Bukas kaya sila? Buti 24 hours kayo? 24 hours ka na. Tusok lang talaga. Tapos papasok ng ganyan. Ano yung pandikit niyan? Yan ay nabara ko sa loob, sliding yan. Walang glue? May glue? Ay, hindi sir, dikit to sir. Ha? Dikit to. Dikit? Oo. Okay. Ano, nagkakaganyan dyan kanina oh. Hangin natin sir, 30 lang. 35. Nagpangan ako 35 eh. Ayan. Mukha namang okay na. So nakauwi na tayo. Mukha namang okay yung pasak.